Hello everyone. Sa video na to, magkakreate tayo ng connection between NetBeans and SQL Server databases. So, bago kayo mag-proceed sa video na to, kailangan na panood nyo na yung part 1 ng video na to. So, dito is kung maalala nyo, no, nag-create tayo ng SQL Server Authentication Account. Yun yung JDBC demo na nasa part 1. So, kailangan natin mag-login dito. Password nito is 1, 2, 3, 4, 5. Then connect. Dito is una natin gagawin is mag-create ng database na gagamitin natin mamaya. Tapos mag-create lang ako ng query. Ngayon, nakapagawa na ako ng database dito. So, refresh ko lang para lumabas siya. And then, ayan. Dito yung ginawa nating database. And then, ang next natin gagawin is i-download yung driver na gagamitin natin para sa database connection natin. So, para magawa yun, punta na tayo sa Chrome. Dito is search lang natin yung MS SQL JDBC driver. And click lang natin yung unang result na lumabas. Yan. Scroll down lang. Then pag napunta na kayo sa may download, click nyo lang yung una, yung may zip. Then yan, magda-download na siya. Then punta tayo ngayon sa file manager. Then yan, file extension to na zip dito. Kaya kailangan pa natin siya i-extract. Yan. Kapag na-extract na natin siya, punta na kayo tayo sa NetBeans. Yan, dito sa NetBeans, punta lang kayo sa Services panel. And then, under Database, right-click nyo siya, then New Connection. Dito is, punta lang kayo sa Driver. Yan. Tapos, New Driver. Then, under dito sa New DDBC Driver, is mag-add lang tayo. Ngayon, is punta kayo dun sa folder kung nasaan yung dinownload natin kanina. So, usually, kapag nag-download tayo sa Chrome is, nasa download siya. So, yan. Click lang ulit natin yung folder na yan. Ayan. Pag lumabas na yung apat na folder is, click nyo lang yung years. Then, expand lang natin siya para makita natin. So, marami dito, pero ang pipiliin lang natin dito is yung may extension na .jre11. Then, open. Dito is, click lang natin yung OK. Then, next. Dito is, nalagay natin yung database na kinreate natin kanina. Ang pangalan ng database na yun is Roots Inventory. So, yung instance name is blank langan. Username ng database, yung login account ko sa database is JDBC demo. And then password niya is 1, 2, 3, 4, 5. Then test natin connection. So yun, nagkakaroon ng error dito na connection field. Encrypt property is set to true and trust service property
So dito is kailangan lang natin dito ilagay yung semicolon, then encrypt. Set natin yung value niya into true. Then semicolon ulit. Then trust, server, certificate. Set lang ulit natin yung value niya into true. Then test ulit natin connection. So yan, connection succeeded na. So next na natin siya. Next lang ulit. Next lang ulit. Finish. So yan. Makita nyo dito is nakapag-create na tayo ng SQL Server connection natin.